naugong ang chismis na hiwalay na raw si na 123 Binyo. Oh, ha? Rin. Ayon sa chismis na ako, nagbabasa lang ako, ha? Ano ang totoong apelido ng Mr. ni Manilyn Reynes na si Aljon Jimenez? Narito na ang mga top 5 na uri ng tao sa mga handa. Ay nako, marami yan. Nakabangga ako ng Land Cruiser, eh. Sinisingil ako ngayon 50,000. Naka-out yung pera ko ngayon. Live from the GMA Network Studios, it's the Bubay and Tekla Show! Magandang gabi po at ito ang bawal tumawa newscast. Ako po si Paul Salas, ang lalaking laging naka-brief sa Instagram. At hindi lang nila-like, lalo na si Bubay. Bago po yan yung unang balita, may panawagan muna tayo. Nawawala po ang isang bata sa Sampaloc, Manila. Naku, sino kaya ito? Naka-school uniform daw po siya at namawala. Ipakikita po namin ang picture ng bata para madali niyong makilala. Ito po ang picture. Ay! Sino ba yan? Parang hindi ako nakasalita sa sobrang cute. Ay! Napakakit naman pala ang nawawalang bata na yan. Ako, paglaki niyan, pakakasal lang po yan, promise. Samantala, trending pa rin ang mga dance videos ni Miss Marian Rivera sa TikTok. Milyon-milyon lagi ang views nito. Kanina ay nag-post naman si Marian ng isang throwback picture, pero marami ang nagulat dahil kokonti lang ang nag-like dito. Narito ang picture ni Marian noong siya ay nagsisimula pa lamang sa showbiz. Wow! Grabe po, ang layo po ng pinagbago, di ba? Grabe. Medyo iba, hindi naman. Gulat si Mayer. Saan niyo nakuha yan? Gulat si Marian. Medyo iba nga ang itura ni Marian sa picture na yan. Parang marami pa siyang utang dyan, Bubay, no? Salamat, Mikey, ha? Mamaya ka sa akin, no? Samantala, dahil tag-ulan, pinapayuhan ang lahat na mag-ingat sa paglalakad sakaling may baha. Isang kababayan natin lang di sinasadyang nahulog kaninang umaga sa kanal. Mataas kasi ang baha sa kalsada, kaya't dito niya nakita ang hukay. Bukod dyan, tatanga-tanga rin kasi siya. Narito ang larawan ng lalaki matapos mahulog sa kanal. Oh! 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 Sana kanal... Sana kanal na lang kami ni Tekla. Kahit ilang... kahit ilang beses ka pang mahulog, okay lang. Pasensya na po, kulang lang ako sa dilig lately. Tekla, ayaw kasing pumayag. Samantala, malapit na naman ang Halloween at marami na naman ang nag-a-attend sa mga costume party para makatipid. Mag-recycle na lang kayo ng costume sa mga gustong maging witch or mangkukulam. Narito ang aming recommendation. Siguradong magugustuhan nyo. Oh! Yes! Alam ko yan. Ay, sa gala yan, ha? Oo, at may aspili ka dyan sa likod na natanggal. Sobra! Hindi ko natapos yan. In fairness, mukha talaga siyang mangkukulam. Totoo. Walis tambo na lang talaga ang kulang. Ano? Wow! Lilipad na! At other news, maugong ang chismis na hiwalay na raw si na 123 Binyo. Oh! Ha? Rin. Ayon sa chismis, ako, nagbabasa lang ako, ha? Nahuli raw ni Joyce, si Wancho na may kasamang ibang babae. Okay lang sana kung magandang babae, kaso ang problema, mukha daw itong lalaki. Ay! Narito ang pruweba. Ay! Marian! Maraming salamat sa inyong panonood. Sa ngalan ng mga kasama kong hayop dito sa studio. Pangalanan na yan. Dalawa lang naman kami. Si Mikey Quintos at ito ang Bawal Tumawa Newscast! Yes! Parang pangalaman niyo, mga katibas. Grabe naman, Mikey Quintos and Paul Salas. Paul Salas, welcome! Yes! Welcome back to the podcast. Ay, grabe naman. Ako. Oo, no? Mikey, natupad na yung pangarap mo na makasama si Paul dito pagbalik mo sa game. Tama. Last time, sabi mo. Welcome back sa inyong dalawa and on the first. Kumusta? Blooming. Eto, okay naman po kahit nahulog sa kanal. Sabi yung kanal na yun, hindi ko malang na-experience. Ayan. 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 Ayan.
paparinig! Paparinig na. Kung gusto ko lang pong linawin mga tibat ha, na hindi lahat ng post ni Paul Salas ay nilalike ko. I-check nyo pa po kung sino naglalike palagi doon. Si Pepita Curtis. Sobra. Ini-stop niya pa nga eh. Charot-charot siya. Laglag. Okay. Eto, Mikey, ano ba ang reaction mo tuwing nagpo-post ng sexy photo si Paul? Nakamute na po siya sa akin. Minute na. Bilak na ako, bilak. Then sabi ko naman sa kanya, umpisa pa lang, usan ka masaya, suporta ako. Ganun naman talaga yun. Siyempre nilalike mo rin yun. Di siya yung nagpipicture nun. Siya, ang photographer pala nun, alam nila siya. Yung mga team zoom in dyan. Hanggang zoom in lang kayo, tatandaan nyo. Yun yan. Itaas, yung mga guilty dyan, yung mag-zoom in. Upay, nag-zoom in ka ba? Oo naman, my friend. Tapos ay screenshot mo. Para mas ma-zoom in. Ayan ang Paul, siyempre dahil sa mga daring photos mo sa Instagram mo kayo sa Facebook. Sure na sure kami ni Tekla na marami ang nagme-message sa'yo kay babae yan, lalaki, bading, matrona. Oo, madami si Tekla nga, meron, nagulat ako. Uy, minsan ko lang ginawa yun. Sinanay Christy ulit. Ano ba yung pinaka-shocking na message na natanggap mo? Parang... Can we have dinner tomorrow night? English. English. Maybe 500,000 for a night. Wow! Oh! Para sa ang laki dinner, 500,000. Ang sabi pa, no one will know. Parang gano'n. Oh, pero in-announce mo, di ba? Ito yung name, medyo. Ano lang? Initials. Hindi, parang ano, mga poster account, magtitrip lang yan. Okay. Siyempre, hindi nila gagamitin yung totoong account. Di ba? Oo, pero darating pa rin yun. Ganito, i-prank mo, dumating ka, pero andun din kami tatlo. Ang pilit muna, gano'n? Ayan. At syempre, marami pa tayong gustong itanong kina Mike. Hindi, ngayon muna tanungin. Okay, buhay, tanong na natin. Ngayon, tanong na natin. Charot lang. Mamadali ka, friend. Nagmamadali si Ate Kai. I guess, Paul. Pero mas masaya kung idadaan natin ito sa isang game. Oh, ito po ba yan? Eto na mga katibas, maglalaro tayo ng Inuman Quiz! Oh, alam ko. Mangyayari dyan, magkakampi si na Mikey at Paul at magkakampi naman kami ni Tekla. Sasagot lang kayo ng fact or bluff. Uy, iba yun. Eto, may dalawang choices ang bawat tanong and we have 3 seconds to answer. Pag mali ang sagot natin, iinom tayo ng sari-saring shake na nakamit. Yes. Dito ngayon, o, diba? Tama-tama, Alvaro Ruto yung choice. Pero pag tama naman, ang iinom ng shake ay yung writer natin. Yes, si Kuya Wilson, na-welcome natin. Kuya Wilson! Halika dito, Kuya Wilson. Pakita ka naman, Kuya Wilson. Kamukha ni Bradley Cooper. Oo. Kaya kayo lang, pag tama tayo, ang inom ay ang kalaban natin. Correct. Madali lang. Siyempre, dahil sina Mikey at Paul ang ating bisita, sila ang unang magbabasa ng tanong. Tama ka. Okay. Mikey, ready na? Sana makasagot na tayo. Ready. Babawi tayo, friend. Na-zero tayo last sa nakaka-Gia sa mga fans mo. Palaman talaga nilang bobo tayo, friend. Are you ready? Very ready! And, ang Christmas in Our Hearts na nirelease noong November 1990 ay inawit ng mag-amang Jose Marichan at Liza Chan. Yes. Pero ayon kay Mr. Joe Marichan, ang original choice niya para makaduet sa song na ito ay si A. Lea Salonga or B. Regine Velasquez. Nabasa ko yan, friend. Ako rin nabasa ko. 1990, B. B. Bakit? Ay, A. Lea Salonga. Bakit? Di ba lang change ng wala ba touch move? Wala pa namang ano eh. Final Lea Salonga. Nabasa ko yan. Napanaginip ako yung Regine, pero ang totoo pala, Lea Salonga. Kabaliktaran daw, oo. Medyo maano kasi si Lea eh. Ano? Pang, ano? Broadway. Parang di naman Broadway yung... Di magkaiba tayo ng sagot. Sige na, Lea na lang. Baka di ba? Diba? Kaya tayo na zero last time, di ba, dahil doon sa sagot mo? I go for you and I trust you. Okay. Ikaw naman. Pero parang... Wait, final. Lea talaga? Ikaw, gusto mong ano? I know. Pero may point si Tekla May point si Tekla na talagang parang... Broadway yun, gano'n, di ba? Hindi, mag-iba na lang tayo, ano ba? Ano ba isang choices? Or B. Dalawa lang naman yun, B. Dalawa lang ba? Parang tatlo yung narinig. Charas. Lea Salonga. Parang Regine. Kasi parang... Kumagkaiba. Ay, END. So, siyempre, isa doon, mali. Yung mali, kung sakali, yun ang inom. Okay. Okay, ganun. Pwede yun, pwede. And the answer is... Letter...
di ba? Sino ka? Ay, wala kang tulog, no? Tama ka. Tama ako, mali ka. Tama. Eh, sinasabi ko, nag-go ako sa'yo. Ah, bakit? Ito, pumayag daw noon si Lea na makipag-duet. Oo. Christmas in our hearts. Buti siya pumayag, ha? Oo, di ba? Kaya lang, hindi siya pinayagan ng kanyang record label. Yung record label. Dahil magkakompetensya kasi noon yung kanyang record label dun sa record label ni Mr. Ah, magkaiba. Medyo may conflict. My friend! Di ba? Iinom na yan. Let's go! Pwede pumili, Parang ito yun. Para hindi na natin. Confident ka pa, ha? Di ba nag-go ako sa'yo? Ano ba yan? Umpisa daw dito. Ito. Ako, tayo pipili. Ito na lang. Ito, medyo mabango. Kaya nga pala decision, Paul. Baka sila pumili sa atin. Ayan, kakulay ni Paul. Ano ba yan? Kakulay ng damit niya. Parang ano lang, amoy pares lang yan. Oh, inom na, friend. Ayan. Ano to? Kamatis. Parang dito pwedeng inumin, parang pwedeng kainin. Kamatis yan, friend. Sa sobrang lagkit, ang lagkit. Sarap! Ha? Wow! Inom na! Ihawak mo. Yuck! Woo! Ano? Ano yan? Sarap. Ano yan, friend? Oh my gosh! O, dahil dyan kami lang. Okay ka lang? Okay. Water? Okay. Kanin na lang. O, kami lang magbabasa, ha? Tama tayo. Go, friend. Ito. Noong college, sino ang nanalong best actor para sa kanyang pagganap sa isang stage play? A. Arnold Clavio. Or B. Ivan Marino. Hindi, parang si Tito Arnold kasi, parang nag-acting ba o patalagang news ka? Hindi ko lang po nag-teatro, hindi ko na rin teatro. Kapatid ba siya ng tatay mo? Parang, bakit? Ito niya daw eh. Hindi, pinsan. Hindi, parang yung nakikipin kami. Med, tsaka yung mga B kasi may mga parang familiar yung pangalan, di ba? Oh, parang okay. Ang teatro talaga. Bagay. Noong college. College. High school, please. Elementary. College. Sino ang nanalong best actor para sa kanyang pagganap sa isang stage play? A. Arnold Clavio or B? Hindi, pwede rin si A. Arnold Clavio kasi magaling siya. Okay, final answer. A. Hindi ako. Okay, iba rin sila. Sige, A ako. B. Okay. Pero pag mali ako, siya pa rin iinom, ha? Okay. The correct answer is... Letter A. Arnold Clavio. Papit lahat, eh. Ayan. Sorry, Mikey. Tiwala ka kasi sa akin. Ako. Huwag magkakasiraan, ha? Sabi ko sa'yo, eh. Tito ko yun, eh. Pili ka na dyan, friend. Go, Mikey. Your choice. Huwag matcha, sige. Matcha. Matcha rap yan. Healthy. Yan! Smells like green juice. Sorry. Puno, ah. Yan ay kabuti, Shay. Ba, ngayon pa, sinat pa ulit. Kalakin mo. Oh. Isang dahon na pinulot sa gilid, that's sinredo. Yan! Galing sa province yan. Okay. O, di ba? Kasi naman talaga ito inumin, di ba? Fresh. O, pwedeng-pwede. At ito ang trivia dyan, ha? Si Kuya. Baka sabihin ka kapatid. Si Sir Arnold Clavio ay miyembro ng Teatro Tomasino sa UST. Usay naman talaga si Igan. Oo nga. But parang sure na sure ka doon, ano, Paul? Nawala lang sa isip ko yung before kasi nung bata ako, di ba? Siya yung pinapanood ko yung nagpapapit-papit, may kasama siyang papit. Eh, mahirap gawin yun eh. Mahirap gawin yung... Papitri. Ano bang tawag nun? Papitri. Papitri. Hindi. Ikaw kasi, ano kayo? Parang ventrilo. Iba yung ventrilo quiz naman, yung ano naman yun. So, doon mo makikita yung lawak o alin. Si Tekla kasi pap... Oy! Ako ba talaga? Ako na! Oh, next! Next. Ito naman. Mahirap! Bago nag-transfer sa UP at nag-aral ng Film and Audiovisual Communication, si Kuya Kim Atienza ay nag-enroll muna sa UST as audio. Sorry. Si Kuya Kim Atienza ay nag-enroll muna sa UST as a college freshman noong 1983. Mm-hmm. Ano ang course ni Kuya Kim sa UST? Oh. A.
Economics or B, education? Oo. Oh. Kasi ako si Kuya Kimberry, ano talaga, walking ano yan eh. Parang maraming kaalaman. So, education ako. Ako biology. Walang biology. Ano sagot mo? Biology, education. Education. Okay. Ako din feeling ko education kasi prerequisite yan dun sa ibang mga ano, diba, courses. Yeah. Sure na ba yan? Charot lang. Pwede pag-isipan pa. Final. Ako, education din. Ikaw gusto magpalit para makainom ka ulit. Wala, una nga, education. Ano ba yung isa? Economics. Economics. Ang layo kay Kuya Kim yung economics. Uy, hindi! Mano din siya ganyan. Economics. Ha? Ang layo naman sa work family niya ngayon. Nila, Jensa girl. Bahala ka. Sige, ano, economics or education? Economics ka na lang, education ako. A and B. Go! A and B. Final answer. Education ako. Oh, education din sila ako. Pareho. And the correct answer is? B, education. This time, tumama rin! Salamat! Dahil nga, transferee from USC si Kuya Kim ay nakapagtapos ng college after 7 long years. Mahaba-haba pala yung ano kanyang ano. Hindi siya accelerator. Ako magde 10 years. Inom ko yan, dalawa sila. Go! Buti na combo natin. Dalawa, diba? Nakainom na ako, diba? Sabay kayo. Sabay tayo. Kailangan mo din. Ano to, Mikey? Ito, you can dito. Wala kang takas, be. Shot tayo, shot. Hindi, isa rin na. Pili ka ng isa. Ayan, hindi, parehas dapat. Bawal bakas, Mike. Dapat compatible kayo. Oo. Pero may amoy. Labanusa. Cheers. Ayan. Ay! Ikakasal na yun! Oh! Yes! Yes! Ayaw mag-amoy na ba? Hindi pa ganun? Parang. Kumusta? Okay, eto. Umay. Tayo na ba ulit? Bye na. Question! Noong 13 years old pa lamang si Coach Billy Crawford ng The Voice Generations, siya ay naging backup dancer ni A. Michael Jackson or B. Ricky Martin. Inulit ko, noong 13 years old pa lang si Coach Billy Crawford ng The Voice Generations, siya ay naging backup dancer ni A. Michael Jackson or B. Ricky Martin. Ako dancer. Ako, si Daddy dancer. Oh, ano, so alam ko yan. Ano? B. Ricky Martin. Oh, go. I trust him. Kasi idol ko si Michael Jackson noon, so hindi ko naman naririnig yung news siguro na naging backup dancer. Pwede pa mag-change. Feeling ko malalaman natin. Pwede ka pa mag-change, Mikey. Parang natrust ko talaga yung dancing background. Hindi ko alam, ha? Pero parang dancing background. Ricky Martin eh, kasi medyo nasa Europe side din si Kuya Billy. Ricky Reyes Martin, ayaw nyo. B ako, B. B din ako, B. Left, ha? B din ako, B. Ricky Reyes Martin. B. Ano yung B? Final answer, Ricky Reyes Martin. Okay. Ricky Martin. Ricky Martin. Sure na kayo? Sure. Tama ba? Sabi ko kanina ng Michael Jackson. Sure na? Oh. Correct answer is... A! Michael Jackson! Ay, grabe! You trust, ha? Naging dancer siya, ha? Talagang dancer talaga. Sorry! Ang magkakasya. Oh my God! At talagang, ano pa siya? Confident pa siya? Sige, para maliwanagan ka, Mikey. Ito. Sa trivia, si Billy Crawford ay naging backup dancer ni Michael Jackson sa MTV Music Awards sa New York noong 1995. Anong video kaya to? Anong nga? Anong kanta to? Rock With You? Wala pa tayo sa mundo. Dahil sa'yo daw. Dahil sa'yo? Rock With You yata yan. Kasi may... Iinom na yan. Yes! Parang yung tsokolate lang. Habang sumasayo ng Michael Jackson. Dancer ka, di ba? Sinabi mo pang dancer ka. Confident ka pa. Ayaba ko pa eh. At nagtiwala naman si Mike. Yes! Ayun! Ano ba yan? Yan. Yan! Ang ating bagoong shake. I feel good. Walang babawi! Walang babawi! Yes! O, ayan. O, kayo naman magtatanong. Kailangan uminom sila. Umukurap-kurap na si Mike. Isa talaga ang tiwala na papahama.
Diba? Ito na! Ano ang totoong apelido ng Mr. ni Manilyn Reynes na si Aljon Jimenez? A. Pepito. B. Manaloto. Ha? Ah? Ha? Oh. Prank pa to? Hindi. May sagot. May tama. Manaloto yan. Wait. Ano pangalan niya ulit? Aljon. Yes. Aljon. O mas bagay yung apelido. Aljon. Aljon Pepito. Aljon Jimenez. Para pa. Aljon Jimenez. Yes. Kasi pag Aljon Pepito, parang pares na pangalan eh. Aljon Manaloto. May ganun eh. May parang pangalan. O, di yun ang sagot mo. Akin iba. Pwede yun. Ayaw mo ba? So, again, A, Pepito. Aljon Manaloto. Pero mas maganda kung Pepito Manaloto na lang talaga. Ay, Jun, yung nga pinag-uusapan. Sarot lang. Mula lang. Serious. Okay. Pepito. Aljon Pepito. Pepito. A. And the correct answer is letter... B, Manaloto. Confident ka pa, ha? Explain muna natin kasi saktong-sakto dahil si Miss Manilyn ay gumaganap bilang Elsa Manaloto sa sitcom na Pepito Manaloto. Kaya doon pala na kung ano yung idea. Ako yung batang Elsa. Di ba dati ba? Pwede na kokoy. Pinusa ko, hindi ko. Sila bata, ma? Kokoy din. Yan, o. Oo, ikaw, inom ka na, be. Iinom na yan. Ay! Iinom, you know. Ito. Promise. Ayan. Inomin mo din yung pamilya. Grabe. Familiar. Familiar, be. Ito na ako. Para matikman mo din yung pamilyar. Ano ako? Tama ka ba? Tama. Ayan. Happy birthday. Thank you, friend. Good. Ay! Di ba, sarap yan eh. Okay lang yan, parang green. Parang dahon. Palaya, ano. Dahon. Thank you very much, Paul and Maggie Quintos. Ayan na nga, di ba? Panalo-panalo tayo, friend. Pero talo ka pa din. At siyempre sa mga nanonood po sa YouTube at Facebook, ha, mag-comment lamang po kayo dyan. Sa baba, ilagay nyo po kung taga saan kayo para siyempre magkaroon kami ng chance na babati kayong lahat. Mga dyan, Bubay Rebos, bawal munang matulog at bawal ang hang. Tama. Bubay lang ang pwedeng mag-hang. Wow, nag-hang ka nga kanina dyan. Dahil pabalik agad ang Tibas Tawa is Live! Welcome back to Tibas Tawa is Live! Oo, tama ka na, my friend! This time, sina Mikey at Paul naman ang maghatid sa atin ng Tibas Top 5! Narito na ang mga top 5 na uri ng tao sa mga handa. Ay naku, marami yan! And in other words, sila yung nakakasalimuhan nyo sa mga okasyon o sa mga parties. Marami mga makaka-relate dito. Number 5! Ay, ang dami nila! Reklamador. Maraming sinasabi tungkol sa pagkain. Pero kain naman ng kain. Oo. Yeah. Diba ang dami ganun sa party? Yung parang, ano ba itong lasa? Pinipintasan nila. Spaghetti, kulang sa red sauce. Yung ganun. Pero ubos dalawang round pa. Correct. Ang tawag doon mapagpanggap. Hindi naman masarap. Pero yung pala kain na lang. May kilala akong ganyan eh. Sino yan, friend? Actually... Andito sa kwartong to ngayon. Andito? Sino yan? Assistant ng isang young actor. Oh my gosh! Anong pangalan? Pangalan ng young actor. Sino yan? May initials. P.S. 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 Balita ko nang aaway pa nga minsan dahil nga sa pagkain. Bakit ganito ang puding? Pwede ba natin tawagin? Bilang pa niya yung gulay. Parang limang piraso lang daw yung gulay. At tatawag pa sa commander. Sa akin magsusumbong. O bakit sa'yo? Hindi ba yung sa'yo? Alam natin sa PA mo. Segment ko to eh. Top 3, top 2 ka pa eh. Ako na. Go. Matawag pa doon sa shota ng ano, young actor. Ano, be, bakit ganito? Hindi nakakakain ng maayos yung ano, boyfriend mo. Ganyan. Gagamitin pa yung, ano, diba? Yung pala gusto lang magkaroon ulit ang natin pagkain. Number 4! Ito naman, ang bida-bida. Yung ano, super dal-dal. Correct. Nagte-table hopping pa, yung parang daig pa yung may wedding, ganun, daig pa yung may birthday boy, birthday girl, ayan. Yung nag-imbita mismo. Albugan yata yung nag-imbita. Oo. Akala mo siya yung may birthday. Tama.
Eh, yung punong abala. Tony, Tony, di ba na kaya? In-invite tayo, ganyan. Uy, andito ka pala! Kumain ka na ba? Andun yung food, buffet area. Kuha lang kayo ng pagkain, ha? Pero bisita lang naman siya. Sabi nung birthday celebrant, birthday mo? Hindi ako mayari ng catering. Ang tawag doon, agawa momenta. Actually, may kilala din akong... May kilala ka din ganyan. Ang dami mo naman kilala, Paul. Pero parang medyo foul yata kung medyo i-blind item ko. Pero tawagin na lang natin sa pangalang Mikey Quintos. Ay, totoo! Hindi ako makareact kasi ang hypocrite ko naman, di ba? Sa ang party yan? Sa lahat, minsan kahit sa party ng kaibigan ko. Pero yung pinakanahiya ako na hindi ko na-realize na gano'n ako. Nung cast party ng lolo, nakakahiya. Ay, cast party ng lolo. Nung banda huli, ako na lang yung kumakanta sa karaoke. Akala mo si lolo. Cast member. Akala mo si lolo. Nag-aakaw ng mic. Siya ang punong abala. Masaya lang, gusto lang mag-share ng happiness. Tama! Ano ba? Number three! Ito naman, ito yung taong tinatawag na eat and run. Ay! Hindi mong napansin dumating na, tapos mabilis din kumain, tapos picture lang saglit, alis na. Ay! May kakilala akong ganyan! May kakilala akong ganyan. Inspired ko sa isang Japanese restaurant, kaibigan ko. Dumating naman on time, tapos biglang umalis kasi meron daw silang racket. May schedule. Oo. Pagtingin ko, isang kaibigan ko, naka-livestream, doon sa likod dumaan, may dala-dalang pagkain. Andun din pala siya. Oo. Sabi ko, uy, andyan din pala si Tekla. Sabi ko, yung pala kasi, kaya siya pumunta doon kasi may pakitsi. May pa-five cook. Ano ba yan? Ayun. Samurato ba to? Samurato, di ba? Right. Oo. Okay. In fairness. Mga kailangan mag-blind item. At least, at least. Next na tayo, number two. Ayan. Ito naman ang mga gate crashers. Ay! Makikiparty. Pero hindi naman sila imbitado in the first place. Papasok, makikicrash lang. May kilala ka? Taga saan? AOS. Ay! Sino kaya yan? Hindi ako makalala. Ayan yung hashtag plus one. Alam mo, okay, wait, show, gano'n? Mayroon ba kayong kakilalang gano'n? Ako, gusto ko i-try sa totoo. Ay, yung gano'n, yung kahit in-invite. Hindi ko masaya. As ano ka, oo. Kaso pagtitinginan ka talaga, yung ano. Pero mag-aak ka na parang invited ka, gano'n. Sa ibang bansa, di ba, gano'n sila pag ano, pag kung sino in-invite, sila lang talaga, yung parang gano'n. Dapat maglalakin muna yung mga Pinoy. Pero tayo mga Pinoy kasi, ano tayo, ma-welcome tayo eh. Kahit hindi mo invite, pag dumating na dyan. Parang ano na yun talaga na ka-counted na, oo, matik na. Ma-share tayo sa food. Kaya nga madaming fiesta-fiesta sa atin. Tama. Oo, binigyan ko ng excuse. Tama, sana. Wow! Kumpa. Eto na. Itong term na to, ngayon ko lang natutunan to. Ang mahilig mag-sharon. Yun! Yung mag-sharon, yung balutin mo ako ang kanyang mga drama. Yes! Makanta pa. May kilala akong ganyan, pagkain namin dito sa T-Bus. Minsan, pag hindi namin ginagalaw, pagkatapos ng taping, andun lang sa table, magpapahuli siyang aalis, tapos kinukuha niya. Si Arian! Si Arian! Ayan, oo. Si Arian. Taga BGC yan. Dala-dala may mga service kasi siya. Hindi ako magugulat, ma. Yes. Tapos, nagpabili yan ng coffee, yung ano, pang group, pang maramihan. Walang kumuha, inuwi niya rin. Dalawa yan. Hindi ko nga alam kung saan niya tinatago eh. No, be. Di lang namin ma-open kina mother. Alam niyo, alugin niyo, malalaglag. Nagkita kami dati sa restaurant. Nagkita daw kayo. Uy, may blind item ka pa sa kanya. Nagkasabay lang sa akin. Ala, nasira yung upuan! Nasira yung upuan! Yun, at yung paglabas, kami na din nag... Oh, syempre, share the blessings. Naintindihan ka naman pala. Pero hindi love namin yan si Arian. Ako, nakakatuwa niyan kasi marami naman po mga viewers katibats natin ang nakarelate at nagko-comment dyan ang mga storya nila tungkol sa top 5 natin. Kagaya na lamang ni Arian Labradora. Nanonood ka din! Ang Sharona Baluti na ng Pembo Makati na ngayon. Ha? Sa Pembo. Ayan. At ngayon ay Tagig na! Oh, grabe!
Mars. Maraming maraming salamat, Mikey and Paul. Yay! At ito pa, by surprise pa kami. Ano yan, my friend? Babalik agad ang... T-Bus! Sawa is Lord! Ito naman, welcome back to T-Bus. At kasama pa rin natin siyempre, Paul and Mikey. At ito mangyayari lang, ipaprank siyempre ni Paul, si Christopher Martin. Ang crush mo. Oo, huwag mo sinasabi yan. Ang eksena niyan, eto guys, kunwari nabangga si Paul. Ay, wait. Yes. Mag-text na atas. Oo, online daw siya. Ayan, so, tatawagan ngayon ni Paul si Christopher at hihingi siya ng tulong kasi wala siyang dalang cash. Nag-message na siya ng pre-tulong. Oh. Ayun. Tinimulan ko na. Okay. Ayun, tawag na tayo. Tawag na. Game. Ito na. I-video call mo kaya. Wag. Para mag-studio tayo. Bobo. Kasi magsasabi ng prank. Okay. Dapat ano to, mataas agad. Isin mo, intense. Oo. Ano ba? Tun? Saan ka? Dubai. Pasig? Oo, bakit? Eh, dito ako sa may ano, Green Hills. Eh, nag-aaway kami ni Mikey. Tapos, nagte-text ako sa phone, di ba? Eh, medyo napasigaw. Hindi ko alam ginagawa ko. Nakabangga ako. Nakabangga ako ng Land Cruiser eh. Sinisingil ako ngayon 50,000 eh. Naka-out yung pera ko ngayon. Baka pwedeng... 50? Oo. Baka kayang tulungan mo ako. 50? Kasi babayaran ako pero kaya ko magbigay ng konti. Mga magkano kaya? Kasi siguro mga... Dala ko maglabas ako. 20? Teka, babayad ko lang ng tuition ni Prey eh. Teka, ang angas kasi eh. Nandito ako sa loob ng kotse to. Ang lala. Ang yabang ng ano, tao eh. Hindi ko alam kung sino na yung ihingan ko ng tulong. Pinataw... Ha? Ano? Patang kita? Oo. Saan ka ba? Papunta akong gym sa estansya sana eh. Hindi diretso ko, Sen. Pwede. Kaya mo ba? Oo. Ano mo? Kailangan mo ba? Oo. Pero, teka, tatanungin ko muna. Hanggang 20 lang talaga. Hindi kaya kahit mga 30,000. Ganon. Baka pwede. Mahingiram na lang ako kay daddy ng 20. Para mabuko yung 50. Ha? Kaya ba? Kaya naman. Kaya rin. Ikaw yan eh. Kumukita ka na babayad ka naman eh. Niloko kasi ako ni Mikey tun eh. Ano niloko? Ang lala. Kukwento ko na lang sa'yo. Ano nangyari? Nakita ko na lang may kayakapan na. Gago, di na. Oo. Siyempre ayoko i-judge kasi hindi ko pa alam yung story. Ayun, kaya mo ba pumunta? Ayun? Oo. Sige, Green Hills sa Green Hills? Dito, Green Hills mismo. Yung sa may promenade ako banda. Doon. Natibats ka. Natibats ka, Christopher! Christopher Martin, mga katibats! Yeah. Ang bait! Teka, Toon, may tanong ako. Nakakainis. Si Mikey to, may tanong ako. Naniwala ka bang gagawin ko yun? Hindi. Oh! Hindi naniwala! Ano? Bicho kal ka. Ano? Papunta ako instansa, ginaliwa ko na ng halo, kaya pinakas. Ay, sorry. Ayan, papunta na dapat pala. Love you, Toon. Christopher, baka naman sa amin mo lang ipayaran ni Tekla. Ipayaran na naman. Kasi may pinagdadaanan kaming dalawa lately. Miss ka namin, Christopher. Ang bait, no? See you soon din sa T-Bats! See you soon! Yes! Grabe mo talaga mga friendship ko, my friend. Diyan mo talaga makikita yung tunay talaga. Oo, pupunta talaga, di ba? At saka walang alinlangan dun sa 30K. Oo, actually 20 lang. Oo. Yun lang yung buong loob. Correct. Siyempre muna yun, maraming salamat, Mikey Kitas and Paul Salas! Yun lang nga, siyempre. Nice ba kang i-promote? Go ahead, my friends. Oh, go ahead. Sige, ako. May movie po ako darating. Hindi ko pa masasabi ang title, pero sana abangan nyo and follow nyo kami social media. At Paul Salas, yan. Yan. Bukod sa social media, may episode din po tayo ng
RSP or Rigo Studio Presents coming soon. Excited po ako. Isang storya naman na malalim na about sa isang lolo at isang apo ng storya. About ano mo, change naman sa normal love stories. Yeah. So, sana mapanood niyo po yan. Yon! Abangan natin yan, my friend! Samantala, narito na ang ating Hugot of the Week na mabasahin ni na Mikey at Paul. Go ahead! Kapag mahal mo ang isang tao, smile pa lang niya, kumpleto na ang araw mo. Ay, sana all! Smile mo pa lang, oh. Smile nga! Next week, sama-sama ulit tayo magsabog ng saya at tumawa din lamang sa Tiba's Tawa is Life! This program was recorded live.